So ito guys, tapos na tayo magpa-PMS. Yun no. So ito pala yung nagamit natin na oil. At saka ito naman yung ating nagasto sa ating first PMS. Tara. Papunta tayo ngayon ng Kawasaki dito sa may Minuyan, San Jose del Monte, Bulacan. So ngayon yung ano natin, oh, magpapaservice tayo kasi naka ano na tayo, 104 odo na. So may lumalabas na service sa ating ano, panel. So kailangan na natin dalhin ng ating ZX4RR sa Kawasaki para tayo magpa-PMS. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung magkano yung magagastos natin sa pagpa-PMS itong ating big bike. So bali nagpa-schedule na tayo kahapon para pagpunta natin doon eh naka-ready na rin sila. Tapos siyempre para mas maganda siguro naka-schedule tayo para ma-entertain agad tayo. Okay, wow. Kasama pala natin si Mrs. Gusto daw niya makita yung ano eh, yung mga big bike doon ulit sa Kawasaki. Medyo ano nga pala, medyo maluwag yung kadena natin. Simula to nung ano eh, nakuha natin sa kasa, maluwag yung kadena niya. So normal siguro yun pagkabago. Pero sinabi ko na rin sa kasa na kung pwede may adjust na rin yung kadena. So sabi naman nila i-adjust daw nila yung kadena. So tingnan natin mamaya yung magiging resulta ng ating first PMS dito sa ating ZX4RR. Alright, let's go. Ang oras pala ngayon ay 10 AM. So Sabado, update daw sila ngayon eh kapag Sabado. So ngayong araw lang. Medyo traffic, dito na tayo sa may Towerville. So doon pala sa Kawasaki pupuntahan natin, doon din natin ito nakuha. Ito ang ating CX4RR. So dito kasi sa may Minuyan, dito sa San Jose del Monte, Bulacan na Kawasaki, pumapayag sila na kahit lagpas ka sa 1,000 odo, basta hindi ka lalagpas ng 1,100, eh free pa rin yung labor natin. Yan yung offer ng Kawasaki. So kaya ako din dito pinili sa may San Jose del Monte, Bulacan. Dito natin nakuha yung ating big bike eh. Eh siyempre mas malapit na rin sa amin. Tapos yun nga, pumapayag sila ng 1,000 plus odo. Kaya maswerte tayo kasi hindi na tayo napalayo. Tapos madali pang kausap yung mga taga dito sa Kawasaki ano, Minuyan. Okay, dito na tayo. Akit tayo sa taas siguro. Ay si ma'am. Ay doon daw. Okay, di pa tayo doon. Ma'am, good morning po. Ito si ma'am, may nag-aasikaso sa atin. Akit na pa. Dito na po tama. Dito na. Dito tayo. So guys, dito tayo ngayon sa loob ng Kawasaki. Nasa baba yung big bike natin, dun pini-PMS. So habang pini-PMS yung ating motor, check tayo ng mga big bike dito.
naghihintay kayo dito, pwede tayong magkape. Iyan. Nagkape kami ni Mrs. Yan o. Ayun, pwede kayong magkape dyan. So ito guys, tapos na tayo magpa-PMS. Iyon no. So check natin yung ating motor. Sir, thank you sir. So ito pala yung nagamit natin na oil. Ayan o, Motul H-Tech 100 10W40. O tsaka ito naman yung ating nagasto sa ating first PMS pre-labor. Ayan o, mayroon siyang total na 3,575. Tapos nagpa-adjust rin tayo ng ating kadena. Ayan yung mga presyo ng ating oil filter at saka yung ating oil, tatlong oil. Iyan o. So bali pala may sobra yung oil natin, kalahati, 500 ml pa to. Sabi nila balik daw tayo dito pag nagpa-change oil tayo, dali natin to kasi magagamit pa natin to. Dalawang oil na lang yung bibili natin. Ayun guys, nagpa-adjust din tayo ng kadena kasi maluwag nga siya. So yun, test drive natin ngayon, malalaman natin kung may pagbabago ba. Alright, let's go. So yun, let's go na tayo. Okay, sakay si Mrs. Tara na, let's go. Okay. So yun, ramdam agad natin yung pagbabago sa kadena. Nung na-adjust na, wala nang kalampag. So nung kasi hindi pa na-adjust kanina, maingay talaga yung kadena, kumakalampag-kalampag. Ngayon, okay na wala nang sabit. Pagka nakakambyo ako, doon ko nararamdaman yung kalampag. Pagka nag-release ako ng cambio, sabay release ako ng clutch, doon kumakalampag yung kadena niya. So yun, ayos ang ating change oil dito, ang ating PMS dito sa Kawasaki Leisure Bike dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So yun, tingnan natin kung anong mga magiging pagbabago dito sa ating pag first PMS. Palitan na yung ating oil. So sa kadena, yun, smooth na agad yung kadena natin. Agad nila na ayos agad nila yung ating kadena na adjust. Hindi ko alam kung pinuputol nila yun o may ina-adjust lang sila, kasi hindi pala na tayo nakapag-vlog dun sa sa habang pini-PMS nila yung ating big bike kasi bawal daw. So siguro yung nila, may istorbo sila kasi maliit lang din yung space. So sa ibang kasa siguro nakikita yung o pwedeng makakapag-vlog habang nagpi-PMS, hindi lang natin alam. So okay lang naman yun kasi tiwala naman tayo dito sa kasa ng Kawasaki. Meron namang matatambayan sa taas relax pa, naka-aircon, tapos pwede pang magkape. Ayun nga, nagano lang tayo, nag-check na rin tayo ng mga big bikes doon sa sa mga display nila sa taas. Tapos siyempre sabi ko sa inyo nung mga nakaraang vlog natin, pagka naka 1K odo na tayo, magpapalit na tayo ng muffler. Ang hanap naman natin na hindi yung maingay, yung may bass lang siya, ma-bass, para natin, masulit natin yung tunog ng inline 4. Ayaw natin yung maingay na nakakabulahaw. Ang gusto lang natin yung ma-bass, tapos yun na nga, para masulit natin yung tunog ng inline 4. So sana makahanap tayo para yung mga nagpapabomba sa atin mapagbigyan natin. So ayun guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po suportahan nyo pa rin ang ating YouTube channel. See you sa aking next vlog, Colin TV.